bakit ko siya kinuha kasi nagagandahan talaga ako sa kanyang bulaklak. Yan guys. Napaka-cute. Yan. So, ito yun guys, yung nakita ko sa may sapa na nagagandahan ako. Kasi may bulaklak siya na yan. Ang ganda talaga. Yan guys. And so, itatry ko siyang ilagay sa tubig kung mabubuhay ba siya. Yan. Guys. So, ang kailangan natin guys, ito kasi wala tayong transparent na pot. Ito, recycle lang tayo ngayon. So, unang kong ilagay mga bato. Ayan guys, try ko lang to guys kung mabubuhay ba siya dito. So ngayon, lagyan na natin siya ng tubig. Okay, so tapos na guys. Yan, nailagay ko na siya sa tubig. So, alam nyo guys kung bakit ko siya kinuha kasi nagagandahan talaga ako sa kanyang bulaklak. Yan guys. Napaka-cute. Yan. Blue violet ata yung color niya. Super ang ganda talaga guys. Yan. Tapos try ko kung mabuhay ba siya dito. Kung mabubuhay ba siya. So, ayan guys. After 1 week, hindi siya namatay. Ayan. Buhay na buhay siya. Ayan. So, okay siya na nasa tubig.
So, yan lang guys. And hopefully, nagustuhan mo ang video na to. Please like and subscribe sa aking channel for more. Thank you.